ating mukbang. 3 piraso na Pancit Canton. Actually, 5 to guys. Pero, hindi ko kasi siya kaya pag sobrang dami na guys. So, ayan guys, meron tayong itlog, at saka ham, at saka isang hotdog. At saka meron din tayo dito sili para masalong mga. Actually, ito yung ang ating Pancit Canton. Ito yun. Ayan. So, simulan na natin ang ating mukbang. Yo. Hi mga kapiti! It's me, your JB the Pretty, and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog guys is, alam nyo na, nabasa nyo sa title natin na magmumukbang tayo. Ayan. Meron tayo ditong Pancit Canton. Ayan. Ito yun kanina, yung pinakita ko sa inyo. Nalo ko na yung mga ingredients ng ating Pancit Canton. Ayan. Paghaluin na natin, guys. Para magsisimula na ang ating mukbang! At saka meron tayong sili. Ayan. Actually, 5 to. Ni-slice ko na siya para panghalo dito. So, ayan, guys. Uubusin natin to. Ayan. More sili, more fun. Ayan. Woo! Ang anghang nito. Madilim ba? Kasi ginamit ko kasi guys yung front cam. Kasi ang hirap kasi gamitin yung guys, yung ating back cam. Kasi hindi ko nakikita kung ginagawa ko. Kasi yung gamit ko lang kasi na camera guys is ang cellphone ko lang, smartphone ko lang guys. Ayan. Parang nakakasang na ako. Up! Ayan. Simulan na natin ang ating mukbang. Woo! Kinakabahan ako. Oh my God, ang dami pa naman. Ang anghang. Parang hindi siya mukhang masarap dyan sa camera. Kasi pangit kasi ng lighting. Oh my gosh. Hot dog. Guys, dami. Actually, hindi siya makita masyado sa camera, pero ang dami ito, guys. Ayan. Woo! Ang anghang! Nilagyan ko kasi siya ng sili, 5 pirasong sili. Woo! Nakita niyo ba? So, yun guys, Yun guys, ang dami niyan guys. Ito pa, may hotdog pa. Ayan. Bakit hindi masyado nakikita sa camera? Mukbang natin.
Mukbang. Actually, dati, malaki yung ano ko, sa kain. Pero ngayon, guys, hindi na masyado. Limit na yung kakain ko. Ay. Guys, busog na ako, guys. Busog na ako. Ang galing ka ba to? Mukbang na to? Hindi talaga ito bagay sa akin yung mukbang na to. Ay! Dami pa! Ang dami pa! Nakakaumay! Actually guys, ito manghang na to pinili ko. Nilagyan ko pa ng sili para mawala yung ano, yung umay. Ikaso sis, dyan pa rin. Tsaka meron ako dito, may ham, hotdog, at saka itlog. At saka guys, nag-prepare talaga kung hindi ako kumain yung umagahan, tanghalian. Yan. Ito, merienda na to. Pero busog na ako. Ang daming kasi yan. Lima to guys. Imagine 5 to. Yung bato lang naman yung Lang hirap. So kakainin ko na lang itlog. Dami na. Bilib na ako. Bakit ba na mukbang pa yan? Ang dami. Hindi ko maubos. Ano ba ito? Tingnan nyo guys, ang dami pa. Sinong gusto nito? Comment down below. Dapat nagbukbang ako, 2 lang kasi 5 to eh. Siguro. Diyos ko, ang dami talaga. Ang dami. Ayoko na. Sorry guys, parang feeling ko epic fail to.
Besh, ang dami pa rin guys. Tingnan nyo guys. Kasi 5 to eh. 5 piraso. Akala ko kasi mauubos ko. Yun pala hindi. So guys, di ko alam. Pero feeling ko, matatapos to agad ng mukbang challenge na to. Ito na lang yung uubusin ko. Kasi sobrang dami. Hindi ko kaya yung challenge. Ang hirap pala guys. Ang hirap. Isang hotdog lang nakain ko. Isang itlog. Isang ham. Kuya, hi ka sa vlog, kuya. Kuya, hi ka sa vlog ko. Hi ka sa vlog ko. Oh, yan kuya, sikat ka na. Buktoy glamour lang. Yan guys. Hindi ko na kaya ubusin. Hindi ko pala kaya ang challenge. Ha? Diyan na yung grade. Kulang ko 5. So. Ito talaga kaya guys. Ang hirap! Yan ba? Dami pa. Natakot? Di ko pala kaya. Mukbang na to. Ham. Yan. Hi mga ka-pretty. Hindi ko naubos yung challenge na mukbang. Kasi 5 pack ng ganito na Pancit Canton maanghang. Actually, kaya ko naman yung anghang. Kaso, hindi ko talaga kaya ubusin. Sorry. Hindi ko na kaya yung challenge. Ano ba? Kasi busog na ako. Ayun ko guys, ang dami pa rin Kita nyo yung mga sili-sili yan Hindi ko na kaya guys. So, that's all for my vlog. And kung bago ka pala sa video ko, kung bago ka pala rin sa channel ko, so don't forget to subscribe and click notification button para ma-update ka sa bagong video ko. So, bye and see you for my next vlog and thank you for watching! Bye-bye!